So yun guys, good morning. Panibagong kayak adventure na naman tayo ngayon. So nandito pala ako sa Pujaira. So nakalagay na yung ating kayak sa taas. So update mamaya kasi malayo yung biyahe, almost 45 minutes. So sa Dadna tayo pipwesto, sa dati kong pinuntahan. So yun mga master, good morning. Ito yung gagamitin natin, all blue. Vision mga master. Vision mga master. It's a big hamur. It's a big hamur. Hamur na naman. Dali mga master. Ang laki! Master, ang laki. Makadali na tayo ng hamur. Vision mga master, second catch. Second catch mga master. Napakalaki. Grabe. Woohoo! Second catch. Mga master, unang batik pa na natin to. So, unang honeycomb grouper natin yan.
mga master. Panglima. Prito-prito. Mga master, panalo.
Yun. Fish on mga master. Sarap ng feeling. Yeah boy. Fish on na naman mga master. Mga master. Yan. Ayun mga master, tapos na po yung ating kayak session ngayong araw. So yung mga huli ko is nandito na sa loob. Dito siya sa loob. Yan. Mga lapu-lapu. So maraming kumakagat, kaso lang yung ibang jigs kasi nadali ng tawag dito needle fish. So matalas yung needle fish. So nadalahan tayo ng 2 jigs. Napadinig tayo ng 2 jigs ngayon. So jig lang ginamit ko, hindi ako nag-casting. Kanina nag-try ako ng casting pang pink fish na, so wala kasi low tide. So ngayon pa lang pa high tide. So yun mga master, pauwi na ako. Naghihintay na yung sasakyan sa taas. So yun, pack up muna tayo and pauwi na. Medyo matagal na yung biyahe, pero enjoy talaga ako. Enjoy ako sa pagkakaya kasi nakaka-exercise tayo ng maganda, nakakapag-paddle tayo. So yun guys, Paddling Fishing TV, thank you for subscribing me and God bless you guys. So yun guys, master, signing off, Paddling Fishing TV.